Lagay na po natin. May tubig yung ano. Tuloy na po natin yung sopas. Isa po muna ng bawang at sibuyas. Magbabalik po tayo, mga kabayan. Mahal po sa mga kabubukas lang ng kanilang channel. Limay na manok. Ang pala. Carrots, kaya na low. Iyan po natin ang
Yung paminta. Asin. Chicken cubes. Pan po muna natin. Pag-an po muna natin.
marination ko ang gagamitin ko. Evaporado. Ayun po kung ano ito yung gatas ko. Powdered milk. Tutunawin pa lang. Hindi dito. Subat tutunawin bago ilagay. Pag kumulo na po, ilalagay na natin yung pasta. Hangin na naman sa labas. Lamig na naman. Buto mo yung talakas. Ang iba po niya nilalagyan ng nilagang itlog ang sopas. Kaya lang doble gastos. Ano natin kumulo. Hi sa inyo mga kabayan. Yung iba papasok na sa trabaho. Gigising lang. Ito pa 6:25 na po ng gabi. Miyerkules ng gabi po dito sa Pilipinas. February 1. First day of February po pala ngayon mga kabayan. Advance Happy Valentine's sa lahat. Araw ng mga puso. Mabenta ngayon mga bulaklak at saka tsokolate. Bibigyan nila sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang mga nililigawan. Sana all may magbigay ng bulaklak at saka tsokolate. Dati po yung kapatid ko nagbigay ng chocolate na ano. Ay, pastillas pala na flower. 35 pesos yata dati yun. Maliit. Malaki ay 65. Pataas na po ng 100 plus. Ganda. Nakabili kayo sa mga mall. Sa palengke po yata meron din. Iba naman flowers na may kasamang teddy bear. Lapit na po. Inubos ko na po ito, 400 grams. Parang kalahati ng kilo. Tagal-tagal na po kami hindi nakapagluto ng sopas. Pangpuuli natin. Mega love shoutout po kay sa katim ko po, sa Team Puso.
Cubs Jen Vlog, Natalencia, Early Cares, Food Trip TV. At pasensya na po sa mga hindi ko po naalala. Buhay po, Team Puso. Sana lalo tayong lumago. Magkaroon ng maraming subscribers, lalo yung mga small YouTubers na kakilala. Hi sis Nora, good morning. Gising ka na siguro. Ang gaganda ng post. Sis Nora. Chill lang sis Nora. Maingay po yung aking mountain. Halika. Marinig ka ng viewers ingay mo. Wala ka pag-break. Hindi ka dati na nakikita ka mo. Ito po siya, ang ingay po. Umiyak po siya. Ay, wag yun. Wag yun. Bad yun. Nandudura siya mama sa viewers. Bad yun. Makikita ka nila, hindi ka na... Wala naman pong nagtuturo. Ganyan po. Bad ka po yun ha. Masama yun. Sobrahan na yata ng pagmamahal. Namamalo po yan. O, nakita ka o. Namamalo rin po yan sa mama doon. Pakita mo yung toys mo sa kanila. Dali. Pakita mo to. Pakita mo, dali. Makikita nila o yung toys. Hindi na makikita dito. Viewers. Dali, sa cam. Pakita mo, sumasayo ka. Dali. May ginagawa. May ginagawa homework si mama. Kawawa. Halika na. Pasensya lang po, medyo nagkakagulo po. Gusto kasing pumunta sa nanay niya, gumagawa ng mga homework activities. Hindi pa mag-sleep. Ang aga pong gumising. Oh, Nanay Tina, oh. Sumusunod siya kay Doy Doy kaninang umaga. Mama Doy Doy, umiyak po. Face to face na kasi ang kanyang mother. Unod ka na lang kay Ryan ba yan? Kay Nikki? Unod pa banda pa lang pinapanood eh. Diba? Yan po siya mga kabayan. Yung sumasayaw po. Ding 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 ding. Ayan po si Lucas po. Nahihiya po siya ngayon. Sleep na. Tulog na. Ay, hindi pa. Matutulog na ba si Lucas? Matutulog na ba? Tulog na kayong mga bata. Kumukulo na po ang aming sopas. Bata. Tulog na kayong dalawa. Kung sasagutin mama din. Lalala pa dun, mag-ano sa mata mo. Lalala. Laki na po ng baby ko mga kabayan. Lalala. Lalala. Hi, hi. Sabi mo dali. Hi. Ayaw, wala po sa mula. Saan po? Hi. Naiyak siya Nanay Tina. Mega love shoutout kay Nanay Tina, Lola Tina. Ito po si Lucas, Lola Tina. Daddy, oh. Daddy, oh. Tulog na kayong mga bata. Tulog na kayong dalawa. La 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 Karungbang
Hindi siya tulog. Hindi. Gising. Sa rumbanggi. Nagpapakarga lang. Sa higda. Kada mo. Wala na, kumukulo na. Kumukulo nga. Hindi ko kaya. Magpapasok ba? Oo, sandali. Pakahalo na nga. Lalagay na yung hotdog. Oo, hotdog. Lalagay yung hotdog. Then, free ka na lang. Natin kung malambot na pasta. Puntungan na natin. Medyo lumambot-lambot na po yung pasta. May napindot ko sa TV. Okay, wow. Kainak ng sopas. Matigas pa ang pan. Magkapatid sila, Lucas. Ayan na po natin ang gatas.
Ulit. Ulit. Samit. Medyo matabang. Katagang po natin. Excuse me po. Po natin ka ba yan? Ayos. Wala sa pag. Hintik mo naman po natin yung pasta. Ayun na, grabe ka po. Ayan na mga kabayan, kain na po tayo, luto na po siya. Kain na po tayo. Unang subo po sa inyong lahat. Mabit yung po. Ayun po.
Magkasunod ko pong video mga kabayan. Sa mga bago lang po sa aking channel, please like, comment, share, and subscribe po. Donna Bicolana. Love you po.